Puspusan na ang paghahanda na ginagawa ng Barangay Santa Lucia, San Fernando, Pampanga para sa taunang Giant Lantern Festival na gaganapin sa December 16. Ayon kay Byron Bondok, ang namamahala sa pagbuo ng Giant Lantern ng Santa Lucia, nasa 20 feet umano ang taas ng kanilang parol na binubuo ng 6,000 na makukulay na ilaw. Sinimulan umano nila ang pagbuo sa higanting parol noong Agosto at inaasaang matatapos ito sa susunod na linggo. 10 katao din daw ang nagtulong-tulong upang makumpleto ang higanting parol ng Santa Lucia. Sinabi din ni Bondok na dapat pakaabangan ng mga manonood ang Giant Lantern nila ngayong taon. Hindi, yung kasi ngayon, may lalagay kang bagong gimmick eh. Kaso, surprise. Para sa December 16 na lang makikita eh. Siniguro rin niya na mag-e-enjoy ang mga tao sa mga inihanda nilang pasabog ngayong taon. Inanyayahan din niya ang publiko na tutukan ng Giant Lantern Festival. Inaanyayahan ko kayo sa December 16 na manood ng Giant Lantern live CLTV 36. Marion Lozano, CLTV News.